What's up guys? Welcome to my YouTube channel. For today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-apply sa Google Adsense. Reminders nga pala guys, bago po tayo makapag-apply sa ating Google AdSense, kailangan po nating ma-reach ang 4,000 watch hours and 1,000 subscribers. Ang ating first step guys ay kailangan natin mag-open ng Google Chrome. Antayin natin mag-load dahil mabagal ang aming internet ngayon. Then, select natin guys yung YouTube. Pagka-select natin ng YouTube, punta po tayo sa ating pictures. Dito sa right side. Hanapin natin yung Creator Studio. YouTube Studio, kailangan natin makita doon. Select natin YouTube Studio. Then, antayin lang natin mag-load. Pupunta tayo sa YouTube Studio natin. Then, hanapin natin dito sa YouTube Studio. Scroll down tayo. Hanapin mo yung monetization tab. May $sign. Then, scroll down natin. Click natin yung apply. Diyan makikita natin yung first step tsaka hanggang third step. Yung review, partner, program terms. Click lang natin start. Scroll down natin yung terms and condition ni YouTube. I-accept lang natin ito. Accept terms. Wait lang natin mag-progress siya. Ayan, tapos na tayo sa step 1. Punta naman tayo sa step 2. Sign up for Google AdSense. Select natin start. Bali, meron selection dito. May dalawang tanong. Nakalagay dito kung meron ka na bang existing account or wala pa. Bali, sa akin wala pa akong existing account. Kaya yung no, I don't have existing account. Continue na. Select natin yun tapos continue. Tapos, kunin natin yung alin yung gamit natin YouTube channel. Sinala ko yung Bern TV Vlog. Ito yung aking YouTube channel. Napupunta tayo sa link ng AdSense. Dito ay makikita natin ang YouTube website natin. Click lang natin yung yes. This get more out of AdSense. Click yes. Then, select your territory country. Kung nasaan po kayo ngayon, yun po yung siselect nyo para doon ipapadala yung ating Google PIN. Select ko Philippines. Then, accept terms and conditions. Scroll down lang natin. I-check lang natin yung sa yes. Then, create an account. Pupunta tayo dito sa another tab naman. Magpipila po tayo dito. Ang nakalagay dito account type, bali sa akin individual. Tapos yung sa name naman, kailangan ang ilagay po natin dito name ay yung totoo nating pangalan. Ito kasi yung gagamitin natin sa ating Google PIN. I-input lang po natin ang name at saka address. Complete address po.
yung cities, Cavite City po ang nilagay ko doon. Dahil nandito ako ngayon sa Cavite. Then yung postal code, kailangan din po yun yung postal code. Kailangan malaman ko ang postal code kung taga saan lugar kayo. Select po natin yung Cavite. Then after po natin mapilapan ito ay i-select po natin ang submit button. Wait lang po natin mag-redirect ulit siya. Then click redirect. Antayin po natin kung kailan tayo ma-approve ni YouTube sa ating Google Adsense. 24 hours later.